Hello. Oh, liwat si Anton. Ikaw lang isa. Sir Julie, di ba pa pwede? Ano mabal mo to kayo nakalabot ka na di? I'm sketchy. When was the last time you were here? 2 months ago na wala. Ha? 2 months ago. 2 months ago? Wala ko na yung kabalo, ha? Nagkatulang ko diyan. Ano na tabo siya niya? Na-overfatigue. Ay, hindi na pag-impose, sir. Jugutong pa. I can't say anything nice pa. Sir, hapon, gusto ko na matulog. Eat, sleep, and poop. Guys, tumato sa buhay. Dito pa kami ngayon sa Summer Hotel. At inaano namin yung vlogging. Ay, kami subong sa, kami subong sa Savoy Hotel. Ginagawa namin ang vlogging ang hotel. Kuha nila. Nagano ni namon? But before, I know all of us are famished, before we head out and dig in, we have to thank the Lord first for our safe travels and also for just our safety in the next coming days. So, ako na lang mali. So let us put ourselves in the presence of the Lord. Hello. Hello. Hi. Okay mga paps, what's up? So anin ako subong sa suite namon dito sa Savoy. Quick room tour sa Savoy suite namon. So amo ni siya. Okay, pagsunod. Okay, si Anton. Ako na roommate. Okay. Success siya, bago lang. Okay, so quick room tour lang. Ano nga tawag din ng double? Twin. Oh, twin. So amo ni siya. Amo ning amon niya mga kama. Dito si Anton. Rikude. Yung may kamay din nga lamesa, nga daw plungkuan, nga pwede mo magamit nga daw desk. Pero para sa ako ng pinakanami din nga nga feature ya is ang balcony. Nami kay may balcony siya kag may lamesa man kag plungkuan sa gwa. So testingan ta gwa sa balcony. Here we go. Alright. Okay, gwa ta. Nice. See? Si Santa. Okay. Para hindi magwang aircon. So, this is the balcony. Aesthetic landscape ni diri sa gwa. So, you can see the other hotels of Boracay New Coast. Look at this. Suabe. Up! Ato, isa naman kaupod. Okay. Pump up siya. Okay, pigil siya sa suite niya. Okay. Alright, mayong hapon mga paps. So, nagguwa na ako sa hotel kay sa pagkabalo ko.
ang mga upod ko nagkadto sa beach area, nagtanaw-tanaw guro sang mga kakatabo dito. So maapas ko sa ila kay way nakaupod sa hotel. Mr. Lonely na tong peg, basi layo balahaw, kinatultol ko kung diin. So I think dito are dito. So ang ano ni Boracay New Coast, mega world development ni siya nga lapad-lapad, damo di hotels. Kay syempre damo tourists nga naga-tinerde. Hindi na di magarot kay diri na di sa back part sang Boracay mo. So tawhay diya. May beach man na dire. Nga pwede languyan sa mga tourists. So makadto to subong sa ila. Alright, so amo ni siya ang beach area. Kita nyo to sa punta. Amo na ang keyhole nga ginatawag. Check na karon. Alright, so amo ning beach area. Suabe kapoy manggali lakton ba? Sila ka shot nagali di sila. Isa ka pa lang kuhan, sir. Ate, suabe. Sige. Binlay nyo din sa kapulungkuhan. Shot na yun Oo Ay, isa pa ka baso to. Alright mga paps, so alin ako disubong sa beach area, nagatambay-tambay. For the boys mga IBP men. Hindi lang ko sure sa isa ni. Okay. Sure. Ara sila Siyado. Magandang mo ba okay. Michael. So isaon ko sila si Rex, si Donald, si Vincent, okay, si Clark, at si Isaias. Let's subscribe to local my channel. Ni siya, local. Kuya Sai. Local. Ano, subscribe sa? Kuya Sai channel. Kuya Sai. Kuya ka nagle? O PBB ba? Dugay na. Dugay na. Shouting Right. Medyo mango man bisakon kay kagina nga golden hour wala ko nagwa. Okay, sinsya kay tigulang nga ta. Kay kung tigulang ka na, ginatuyo-tuyo ka na So, amo na lang ni, 1 taon ta lang ni. Okay man sunset vibes Pero sunset daw. Sunset na. Sinsya lang ng mga smoker nga ni. Nasaway-saway ko man sila nga tama na gani. Parang beach daw. Suabe no? Kasi bakal na ka mo sa Iloilo Business Park. Bisan Boracay ni. Alright mga paps, so tapos na kami sa priming namon priming lang to lawig pa man mga inadlaw kag laba pang gabi. Okay. Mang chicks pa si Mr. Brian no? Sorry gidi hada. Go. Up next sa part 2 sang Boracay Vlog. How's it supposed to feel? They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's